Sisimulan na natin, Bessie, ang paggawa ng ating DIY na picture frame. So, kailangan natin ng mga materials like colored paper. So, kung wala kayong colored paper, pwede kayong gumamit ng mga old magazines. Sa akin, meron naman akong colored paper. So, ayan yung gagamitin ko. And then, glue. Kung walang glue, pwedeng double-sided tape. Tapos, ang ating pointed cutter. Pwede kayong gumamit ng gunting. And then, ruler. Kailangan natin ng ruler. Tapos kailangan din natin ng ating illustration board. So, ang gamit ko is yung 1/8 na illustration board. So, ngayon, umpisahan na natin ang paggawa. Ngayon, susukatan natin ang ating illustration board sa desired na laki ng gagawin nating picture frame. Ayan. So, kung kanina nakapag-guhit na ako, so ang gagawin ko na lang is ikakat ko na lang siya using the pointed cutter. Pagkatapos nyan, Bessie, gagawa tayo ng isa pa gamit yung ganong sukat ulit. Ayan, Bessie, nakapag-cut na tayo na dalawang size ng illustration board na yan for ating picture frame. Tapos, set aside natin yung isa. Tapos, lalagyan natin ng butas yung isa. Ang sukat dito is by 1 inch siya. At ganyan yung magiging itsura, Bessie. Ayan, dalawa sila pero yung isa yung may butas. So, ang next natin na gagawin is kukuha tayo ng colored paper, and then yung gagawin natin sa colored paper is i-fold natin siya ng maliliit. At ayan na, Bessie, nakapag-fold na ako ng mga kakailanganin natin, mga colored papers para sa ating DIY na picture frame. So, ang gagawin natin dyan is ilalagay natin siya dyan sa may gilid ng ating picture frame. So, itatalikod lang natin. Dyan tayo maglalagay or magpipaste gamit ang double-sided tape sa may black part ng ating illustration board. Kapag tapos na ating lagyan ng double-sided tape ang ating picture frame, isa-isa nating ilalagay yung ating finold kanina na colored paper dyan sa may double-sided tape. Pagkatapos nyan, kukuha kayo ng transparent na plastic. Pwede kahit makapal or manipis na plastic. At yan yung magsisilbing glass ng ating frame. Tapos ikakabit natin yan using double-sided tape ulit. At kapag nakabit nyo na, itetest natin yung isa pang illustration board. Tapos ilalagay na natin dyan yung picture na gagamitin natin. Tapos, gusto ko is permanent na siya dyan. So, ang gagawin ko, lalagyan ko ng double-sided tape yung picture. Tapos, ipapadikit siya doon sa pangalawa nating illustration board. Ayan. Makikita nyo sa picture. Ididikit ko lang. Tapos, ayan. Ipapatong ko lang siya dyan. Para ma-seal siya or masarado siya is gagamitin ko ulit yung double-sided tape. Kapag tapos na, Bessie, ang sunod natin na gagawin is lalagyan natin siya ng stand sa likod ng ating picture frame. So, ang gagawin lang natin is kukuha tayo ng ating sobra kanina na illustration board at ikakabit natin sa likod. At kung nakapaggupit na tayo ng ating stand, ikakabit lang natin siya sa likod ng ating photo frame using the double-sided tape ulit.
Ayan, so ganyan lang kadali gumawa ng ating DIY na picture frame. So hope you like this video and please don't forget to like our video for today and more tutorials sa ating YouTube channel. Ayan, beshies! Bye!